Guys, welcome back to my channel. So guys, ito yung aming old precast or old balustre. Nung araw kasi ang itong uso pagka gumagawa ka ng nagpapagawa ng terrace ang bahay, ay ito ang usong ginagamit nila noon. So ang gagawin ko dyan ay gagawin ko siyang stand na lang ng aking bonsai. Sisimentohin ko yung baba sa yung taas. Ito naman yung aking mga halaman. Nandito ako ngayon sa aking bukid. Actually guys, minabibili namang minabibili namang kilo-kilong semento. Pwede kang makabili ng 2-3 kilo. At pwede mo na siyang magamit diyan. Ang buhangin din nakakabili. Hindi mo na kailangan pa hakot ng isang truck ng semento na buhangin. Makakabili ka ng isang sako, 100 isang sako. Guys, sinemento ko muna yung taas niya. Pag natuyo yan, bibilingin ko, tapos yung baba naman sisimentohin ko. Dito ko papato ngayon ang aking bonsai. So ayan yung bonsai stand kong ginawa. Old balustre or old precast. Yan, uuktal na naman ako. Yan, nalagay ko yung aking bonsai. So guys, ayan yung aking yellow adenium. Dami niyang bulaklak. Ito naman yung pink. So ito naman yung red. Ito naman yung iba. Variety rin to. So ayan yung bonsai stand kong ginawa. Old balustre or old precast. Yan, uuktal na naman ako. Yan, nalagay ko yung aking bonsai. Guys, yung aking bonsai stand. Yan yung aking bonsai. Ang daming bulaklak. Ang aking kalachuchi, desert rose or adenium, kung ano man ang tawag nila. Yan, ang aking bonsai. Ang daming bulaklak. Ayun yung aking aso, kasama pa sa video. Diba guys, gabi sa bonsai stand. Pag pininturahan ko pa yan ng puti, ay lalong maganda yan. Dadaling ko yan sa bukid, sa aking halamanan. Yan, ganda, ang daming bulaklak. So yan guys.